Alright, good afternoon mga kasambahay, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome po sa nag-iisang liga ng public servants, ang UNTV Cup. At ngayon po mga kasambahay, nasa Season 6 na po tayo ng ating liga po ng ating mga public servants. At hi po sa aking partner at sa kanyang butihing asawa, Rina Villamor and Ian Camara, nanonood sa kanilang tahanan ngayon. And for this season, meron po tayong 14 teams na kaisa natin sa Public Service Advocacy ng UNTV Cup. 14 teams po ang magtutuos sa hardcourt sa ngalan ng pagdilingkod bayan. Dahil ang prizes po ng UNTV Cup ay itutulong naman ng ating mga teams sa kanilang mga chosen beneficiaries for this season. Ang prize po natin, ito po. Ang magcha-champion po ay 4 million pesos at ang ating runner-up team ay makakakuha ng 2 million pesos. Ang third placers naman po ay makakakuha ng 1 million pesos at ang fourth placer naman po ay makakakuha ng 500,000 pesos. And of course, siyempre meron po tayong consolation prize sa ibang mga teams na hindi mananalo. Makakapasok po sa ating semifinals hanggang papuntang finals. Meron po silang makakuha ng 100,000 each. Yan, per team. Kaya naman bawat po ng kaisa po natin dito sa UNTV Cup ay kampiyon po sa puso ng kanilang mga chosen beneficiaries na matutulungan o natutulungan. Dahil manalo man o matalo ay may cash prize pong may tutulong sa kanilang chosen beneficiaries. Ito po ay konsepto ng ating nag-iisang Mr. Public Service, Kuya Daniel Razon. And of course, ang UNTV po is a project of UNTV 37 Foundation Incorporated. At sa ating mga kasambahay na hindi po nakapanood ng ating tatlong exciting games last week, para bigyan po kayo ng update, ito po nung Game 1, nanalo po ang DA Food Masters laban sa PDEA Drug Busters sa score na 104-100. Itong dalawang team na po na ito ay kasama po ito sa mga bagong teams na na-add po dito po sa atin sa UNTV Cup Season 6. At nung Game 2 naman, dalawang bagong team pa rin ang nagtuos. Naglaban po dyan ang DOH Health Achievers at ang COA Enablers at nakuha po ng unang panalo nila ang DOH sa score na 122-95. At sa ating Game 3, isang makapigil-hiningang laban ang nangyari that time sa pagitan ng Malacanang PSC Kamao laban sa NHA Builders sa score na 92-90. At ngayong Season 6 po, with 14 teams, mga kasambahay, take note, 14 teams. Ito po ang ating grouping. Silipin po natin. Let's start with the Group A. So we have here on the top ang PMP Responders, sinusundan ng AAP Cavaliers, BMP Firefighters, GSIS Furies, Senate Defenders, COA Enablers, DOH Health Achievers. Dumako naman po tayo sa Group B. We have Malacanang PSC Kamao, Judiciary Magis, NHA Builders, Ombudsman Graft Busters, DOJ Justice Boosters, DA Food Masters, and of course, PDEA Drug Busters. At ngayong hapon, of course, dalawang games ang siguradong magpapaliya po, mga kasambahay, sa hardcourt. Sa ating Game 1, mag-aharap po dyan ang Judiciary Magis versus the Ombudsman Graft Busters. At sa ating final game, ngayong araw na ito, mag-aharap po ang GSIS Furies versus ang ating mga kaibigang sundalo, the AFP Cavaliers. Kaya di na po natin patatagalin. Let's start off with our first game for today as to the Judiciary Magis take on the Ombudsman Graft Busters. Bigay na po natin kay Eric Tipan and Coach Ronnie Magsano. Maraming salamat Ryan Ramos at ako po si Eric Tipan, Coach Ronnie Magsano kasama ko. Welcome po mula dito sa Pasig City Sports Center sa puso ng Pasig City. Coach Ronnie, atong maglalaban ngayong hapon, 2 sa 6 na hindi pa nakakita ng aksyon dito sa Season 6 ng UNTV Cup, ang Liga ng Public Servants. Totoo yan, kasamang Eric. Of course, itong team ng Judiciary, 2 beses nang nagkampiyon sa unang 5 beses nating itinakbo ang ating UNTV Cup. At sa mga taon na sila yung nagkampiyon, ito ay taong 2013 at 2015. At tignan natin kung magandang pangitain ito sa kanila ngayong 2017. Itong ating panimula ng ating Season 6. So balit ang Judiciary sa nakalipas na Season 5, napaluha ng talunan ng PNP Responders sa semifinals na kung saan sila may twice to beat advantage. Eventually, they finished in the 3rd spot nang manalo naman sa BOC Transformers in the battle for 3rd. Sa kabilang panig naman ng Ombudsman, for the 3rd straight season, sila ay kasapi sa ating UNTV Cup, hoping to better a 10th place performance last season as they want to start out this year on a winning note laban sa isang team na
ay tuturing natin na isa sa mga pillars ng ating UNTV Cup. Alam namin, matagal-tagal na po kayo naghihintay, kaya hindi na namin pahabain pa yung excitement ninyo. Maglalaban na po sa susunod itong Judiciary Magis at Ombudsman Graft Busters. Kilalanin natin yung ating starting 5 sa parehong koponan. Punta tayo courtside kay Noel Villar. Good afternoon. Welcome to the Pasig City Sports Center for the first of today's doubleheader between the Judiciary Magis and the Ombudsman Graft Busters in the UNTV Cup Season 6 first round of the eliminations. Let us meet the protagonists. Welcoming first your Judiciary Magis. Number 1 is the Court Administrator, the Honorable Miles Marquez. Number 3, Warren Ibanez. Number 4, Don Camaso. Number 5, the Honorable Judge Jacob Montesa. Number 10, Vincent Puno. Number 11, Joey Yabut. Number 14, Julius Rabino. Number 16, Rodel Chua. Number 18, Jaya Romel Serrano. Number 19, Court Attorney 6, Romulo Paras. Number 20, Joseph Norbe. Number 29, Chester Tolomia. Number 30, Frederick Salamat. And number 33, Boyet Roma. Their head coach is Dennis Balason. Assistant coaches Art Ramos and attorney Georgie Villanueva. Now give it up for your Ombudsman Graft Busters. Number 2, Albert Escudero. Number 4, Alex Lasso. Number 5, Wilfredo Romero. Number 7, Renel Lu Lumage. Number 8, Albert Francisco. Number 10, George Espinal. Number 11, Christopher Lasam. Number 13, Armando Sanchez. Number 17, Emmanuel Elmido. Number 19, Nathaniel Alvarez. Number 21, Quijano Laure. Number 23, Francis Palacio. And number 54, Frederick Baldonado. Your head coach is Ricky Alcantara. Assistant coaches are Eric Sagitan, Sandrex Malones, and Ferdinand Quintana. Both teams please meet at center court for the traditional sportsmanship handshake. Let's first meet the starting 5 of your Judiciary Magis. At guard number 1, Midas Marquez. The other guard number 3, Warren Ibanez. At center number 10, Vincent Puno. At forward number 4, Don Camaso. And the other forward number 18, Jaya Romel Serrano. Here now is the starting lineup of your Ombudsman Graft Busters. At guard number 2, Albert Escudero. The other guard number 4, Alex Lasso. At center number 17, Emmanuel Elmido. At forward number 23, Francis Palacio. And the other forward number 54, Frederick Baldonado. Officiating this ballgame are Edmar Aves, J.R. De La Cruz, and Erwin Traballo. UNTV Cup ang Liga ng Public Servants. Ang ating pong first quarter hatid sa inyo ng Black Mamba Energy Drink. Buhay na, buhay ka. Nadinig po ninyo yung lineup ng parehong koponan. At Coach Ronnie, kita-kita natin. Heavy favorites dito ang Judiciary Magis with players na may pro experience. Andiyan na si Warren Ibanez, Don Camaso, and coming off the bench, yung MVP from last season, si Chester Tolomia. Cargado, determinado at roster power definitely favors the side of Team Judiciary. Samantalang tignan natin kung ano naman ang build-up ng roster power para sa Ombudsman. Pero kasamang Eric, puntahan muna natin yung kakutis ko. Ryan Ramos. Alright, maraming salamat, Coach Ronnie. And of course, kasama natin ngayon, Coach Dennis Balaso ng Judiciary Magis. Na-miss natin ito dahil matagal-tagal din tayong bago nag-umpisa ng ating season 6. Coach Dennis, pakikwento niyo naman po sa amin briefly lang kung ano po ang kondisyon ng inyong mga players. So para medyo, hindi pa naman 100% pero nag-i-ensayo pa naman kami ng 3 times a week na. So siguro yung 100% na yon, mararating din namin yon bago dumating tong mga
siguro matapos lang itong elimination na to, siguro magtuloy-tuloy lang yung ensayo namin. Siguro maabot namin yung 100% na ensayo namin na hinihingi namin para contender ulit kami. Coach, napansin natin ngayon, nagbabalik ngayon ng isa sa mga players po ninyo na masipag at alam naman din natin na talagang isang markman din na player, si Rodel Chua. Kamusta po siya? Ngayon, si Rodel Chua, medyo may 2 liga siyang nilalaroan ngayon. Sa tingin ko, nasa tip-top condition naman siya. At etong season 6, pinagandaan niya naman to talaga dahil nung nawala nga siya sa season 5, etong season 6, nagsabi siya na talagang magpupursige siya para makabalik siya ulit. Maraming salamat, Coach Dennis, at good luck po sa inyong game. Maraming salamat. Back to you, Coach Ronnie. Maraming salamat, Ryan. Inggit naman ako. Buti pa kayo, pareho kutis. Coach Ronnie. Alam mo, hindi mo na itatanong. Saka wag mo nang itanong. Si Coach Dennis Balason, kausap ni Ryan kanina. At yun ang nakakasinda, Coach, para sa mga ibang koponan. No? Sabi niya, hindi pa 100% itong Magis. Ang alam ko dyan kasamang Eric, para sa mga veteranong players, yung skill sets hindi nawawala. Perhaps ang nawawala, yung lakas, yung bilis. But sa aking karanasan dito sa 5 taon ng pag-cover ng UNTV Cup, they work their way through getting in shape. They play to getting in shape. And remember, we ran this league for about 5 to 6 months. Minsan umabot ng 7. So, more or less, pag nasukat nila yung kalaban, nakita nila yung kinakailangan, at mas lumuwag yung trabaho, yung oras sa trabaho nila. Dahil alam mo naman, sangay ng mga gobyerno, sila yung mga empleyado. At to be a contender takes a lot of effort and sacrifice. And with a 7-point lead dito sa unang quarter, so far so good para kay Coach Dennis Balason. Habang nakikipagkwentuhan sa kapwa ko Alabasters Kid, umarangkadan sila sa isang 7-point advantage. Alabaster. Ha? Mintis na mintis si Ibanez. Pinag-aralan ko yan. Pero may putback doon. Number 18, Jeromel Serrano. 4 points na para kay Serrano. Lazo may long 2 kanina. Sinundan pa ng isang 3. Lahat ng puntos mula dito sa Ombudsman Graft Busters mula kay Alex Lazo, Coach Ronnie. Asintado sa left flank, pero itong si Jello Serrano, unstoppable in the open court. Very rare do you find him starting out a contest. Pero sabi nga natin, yung mga nagsanay, yung mahabang paghahanda. Kung naman na nakita sa inside na Coach Joey Yabot at Coach Dennis Balason, binibiyayaan ng early minutes itong si Jello Serrano kasama ang 2 ex-pros na si Ibanez at si Don Camaso. Palacio mula sa labas. Lamang ng 8 ang Magis dito. Pero ang Graft Busters, Coach Ronnie, medyo kulang din to sa reinforcements dahil ngayon wala ang kanilang isang reinforcement na si Listahan natin, Noy Falcasantos. Noy Falcasantos played in the PBA for close to 10 years. At alam ko, assistant coach din siya sa UE Red Warriors. Teammate ko siya for about a year or 2. Power forward na mula sa Zamboanga, si Noy Falcasantos. Yan ang nagpakilala sa akin sa Alimangong Kuratsa ang tawag. Totoo nga. Although may yung isang player with collegiate basketball experience naglalaro ngayon para sa Ombudsman Graft Busters, number 17, yung kanilang sentro ngayon, Emmanuel Elmido. Totoo yan. Dito sa ating landscape ng ating UNTV Cup, alam nila na hindi madaling manalo. Even ex-professionals have found out the hard way that having a bigger name does not guarantee a championship or an automatic win dahil ang gagaling ng mga coaches, naghahasa ang mga players, at sa haba ng liga, maraming pwedeng mangyari. Pwede kang bumuti, pwede kang may masaktan, at pwede kang makapaghanda ng gusto. It takes a lot to win a title dito sa ating UNTV Cup. Baldonado na ilang. Parang nasaktan si Warren Ibanez. So, Iga-iga ng kaunti si Warren. At nagpapalabas. Papasok na si Chester, the elevator, Tolomia. Meantime, mintis ang Magis. Atake ang Ombudsman. They have numbers 3 against 1. May foul si Ibanez doon. At ito na nga. Papalit si Chester Tolomia. Actually, may 2 pang players na papasok. Ito naman ay kapatid ni Eric Salamat. Eric Salamat, Frederick Salamat. Papasok para sa Magis. Ito yung mga, kumbaga, unang mga hadlang, no? Para makondisyon. Kasi
Oo. Yun ang isa sa pinakamalaking hamon to keep up with the pace ng mga mas batang players na kumbaga ay miyembro ng Rat-Ratan Incorporated. Francis Palacios pupuntos. Okay, seems to be in very season. I've seen him play for the Ombudsman, as we mentioned, on their third straight season dito sa ating UNTV Cup. At makita mo, very fit itong si Palacio dito sa unang laban ng Graft Busters. Pasa sa loob, papunta kay Puno. Natapik ni Palacio. Great defense, 3 against 2. Medyo mabagal-bagal yung pagbaba ng depensa ng Magis. Pero hindi na kuhang ma-exploit ng Graft Busters yung opportunity, Coach Ronnie. Hindi lang sa medyo mabagal-bagal, kundi hindi na bumaba yung palaban. Hindi kaya pag-describe ko, Coach. Alam mo, sabi ko sa iyo, ito yung karanasan namin ni Sev sa pag-cover ng UNTV Cup. Yan yung malaking hamon. Walang problema sa babaan, sa opensa. Walang problema sa pagtira. Paano ngayon yung pagbalik? Tapos maulit. Pagbalik. Tapos maulit. Pagbalik. And before you know it, meron ng tamang migraine, tamang vertigo, at minsan may punit na mga muscle pag hindi handa talaga yung lakas at bilis mo. Tira ni Tolomia, wala. Lalong kumapal yung katawan ni Tolomia. Oo. Pang welterweight na no? Grabe yung kapal. Mayroon update para sa atin ulit si Ryan. Ryan? Thank you, Eric. Update lang tayo kay Warren Ibanez na pinalitan kanina ni Chester Tolomia. Sabi sa akin ni Warren Ibanez, meron daw siyang back spasm. Kanina nang iniinda niya, nagkamali lang daw siya ng move. And then sabi niya, hoping makakabalik daw siya. Kaya hanggang ngayon, ini-stretch pa niya dahil masakit pa daw. Back to you, Eric. Thank you very much. Importante to para sa Magis. Yes. That's the best court general. The only real point guard sa kanilang hanay dahil lahat itong mga naglalaro sa kanilang mga backcourt personnel, mga converted ito kasamang Eric. Oo. Good transition defense para sa Graft Busters. Denying the elevator and open look at the basket. And so far, some 3-point baskets para dito sa dalawang teams. Tigisa sila. Pero ang Judiciary has 8 more attempts than the Ombudsman. They are 6 out of 12 here in the first quarter so far compared to 3 out of 4 para sa Blue Shirts. Ito na yung mayamang rotation kasamang Eric ng Judiciary sa kanilang backcourt. At tandaan natin throughout the year, some players have gone, some players have been added to the roster. At naalala natin sila John Hall, isa sa mga integral parts sa dalawang kampyonato ng Judiciary. And they had to get used to the fact na wala na si John Hall sa kanilang hanay. Although pumasok naman itong si The Elevator, Chester Tolomia, para dito sa team ni Coach Dennis Malaso. Second season pa lang nakasama ng Judiciary si Chester Tolomia. Season 1 and Season 3, nagkampiyon itong Magis. Tama. At Season 2 and Season 4 naman ang team ng AFP. Pero after suffering a couple of heartbreaks, ang team nila Olan Umibing smiled the biggest lang talunin ng Malacanang in 3 games last season. Magandang execution ng break. Supalpal ni Camaso. Bola diretso kay Rabino. Pinasa kay Tolomia for an easy basket. Sabi nung manlalaro sa Ombudsman kanina, as this is another takeaway by Salamat, sabi niya kanina, sinusukat niya yung height. Parang sila ganito, yung kalaban. Parang mga tore. At probably, yan yung mga tinatawag natin na handicaps for some teams na hindi nakapagdala ng mga higante at mga centerpiece na tinatawag to man their front line. Well, sayang. Ang laking tulong may bibigay sana ni Falca Santos, Coach Ronnie, kung nakasama siya ngayon sa unang laro ng Graft Busters dito sa Season 6 ng UNTV Cup. Yes! Si Baldonado with a basket para sa Graft Busters. Yan, kamador yan. Si Baldonado, dati nang manlalaro for the Ombudsman. Katawan ka lang. 2-por-2 na. Natawagan si Baldonado ng foul. Blocking foul kontra kay Salamat. Narinig ko kanina, isa sa mga coaches ng Ombudsman ay si Eric Subitan. He used to play sa PBA D-League. Stands about 6'6", kasamang Eric. Pero hindi ko siya nakikita ngayon. Nakausap ko siya on opening day. About a week and a half ago. Ano yun? Mahusay maglaro. Kaya lang meron siyang heart problem na nakita recently. And he was forced to retire for good at a very young age. Akala ko makakapag-PBA siya eventually. Oo. Integral part siya nung mainly championships ng NLEX sa PBA D-League.
That was a hold by Lumage na hindi natawagan. As we take a look at this new entry na si Chua na binabanggit kanina ng ating colleague na si Ryan Ramos dun sa kanyang ulat na naglalaro sa dalawang liga at handang-handa. Excited makabalik to be a part of this team for the UNTV Cup. Rodel Chua standing 6'2". And that's nothing but net para kay Renlu Lumage. Ayan yung kakwentuhan natin kanina. Lumage. Isumisenya sa'yo, Coach. Lead down to 3 and almost another turnover para sa Judiciary. Good save para kay Rabino. Inigot ang bola papunta kay Camaso. Balik kay Rabino. Rabino along to short. Parang irony, no? Long 2, pero short. Short yung tira. Oo. Lumage, baseline. Steps outside. Sayang. Ganda sana nung kawala niya, Coach Ronnie. Pero mas maganda yung close out. Not enough space to operate, forcing him to step on the line. Let's see kung anong press break gagamitin ng Judiciary. Dahil sa ngayon, para mga bubuyog na binubuliglig sila ng Graft Busters in the backcourt all the way to the front court. Biggest lead was 8 points para sa Magis. Pero, Coach Ronnie, naibaba na. Tumama sa 3, saka nagtatapon ng bola ang Judiciary. Yun. Pero ito, nakabuslo si Salamat. 6 of their first 18 points galing sa 3-point area. Ganon din naman para sa team ng Blue Shirts. 6 mula sa 3. Oh, Baldonado, papawi. 3 pa rin ang kalamangan lang ng Magis. Hindi nagpapaiwan dito ang Graft Busters. Chua, fouled. Habang umaatake sa basket. Ang tawag ng mga coaches dyan is trying to win the fight when the ball is on the ground. Dahil when it turns out to be an aerial battle, ilugi naman yung mga hindi nabiyayaan ng taas. So talagang bubuligligin mo yan dito sa ilalim para hindi ka makayurin doon sa loob. Oo. Charles Roma papasok, papalitan si Don Camaso. Ayan yung rotation sa frontline para sa Judiciary. Yung isang miyembro doon ng frontline kasama ng Eric, yung kanilang playing assistant coach. Napakahusay din na power forward niyan, si Coach Joey Yabot. Yabot, oo. Hindi siya naglaro noong nakalipas sa season 5. Tingnan natin if he's ready to be in active duty when it's necessary para dito sa mga bigs ng Judiciary. Power rebound para kay Rabino at nabiyayaan siya ng foul. And that's what I used to call him, a power point guard. Masipag, masigasig. Makipagpaggaan sa loob, Coach, kahit undersized. Eric, kung ganyan ang katawan natin, talagang may kakayahan kang bumangga. At saka ito is a consummate role player, really. A good pressure on the ball that he can apply. At more than that, I like the way he has really embraced his role. Hindi starter, pero once you get him inside, always a fighter. May lane violation na tatawag. Ang possession arrow, ibibigay ang bola sa Graft Busters. Magandang pagkakataon to. Makapuntos na ibalik sa 5 ng Magis ang kalamangan nila, Coach Ronnie. Pero matutuwa ka dito sa Graft Busters. Kahit hindi sila ganun ka star-studded, walang big name players, hindi sila nagpapaiwan. Pero ito, ang ganda naman ng reverse ni Rabino. I like this change-up ng Judiciary. Mas mabilis ang kalaban nila, pero hindi sila tinitigilan sa ball pressure. Ginantihan nila. They force the turnover. Tapos, tira doon. Pero makukuha pa ng Graft Busters ang bola. Traveling nga lang mula kay Sanchez. Kita natin sa Graft Busters, solid yung starting unit. Magandang level. Malaking hamon. Will the second unit have enough strength or power to match up against the second unit players ng Judiciary? Manong Ankle breaker, ano? move ni Rabino, hindi nga lang nakuha yung puntos doon. Ito na ang kalamangan ng Magis. 1 point away from the biggest lead of 8. Pero ang bola nasa Graft Busters, may pagkakataong ibaba. Ang kalamangan ng kalaban. Laure mula sa labas, ang layo. Chua. Automatic. Salamat, punta kay Tolomia. Yes. Walang kahirap-hirap para kay Chester Tolomia. Ito na pinakamalaking kalamangan ng Magis. 9 points. Diyan nabubuhay si Tolomia sa open court. Oo. May pushing foul, tawag kay Chua. At saka, ang laking advantage kasi ng frontline, yung height ng Magis, Coach Ronnie, madaling rumebound. Kaya isang pwede na mag-leak out eh. Okay, kasulina ka na.
Meron ka pang wings and jets na tinatawag sa gilid. Saka may rebounding guard ka kay Rabino. Yan. Kaya si Tolomia pwede nang tumakbo. Yes. Nasa ilalim pero nauuna sa takbo. Escudero, behind the back dribble. 8 seconds to shoot. Escudero, naghahanap ng butas. Nakakita, reverse. Ang ganda naman nun. For whatever reason, majority of the points ng Ombudsman galing sa kaliwa kasama ng Eric. Kanina pa natin nakikita. Totoo yan. Doon sila umaararo, doon sila tumatahe, doon sila pumupuntos, di down to 7. Si Escudero parang naka-pass forward ang galaw. Yes. Ang bilis. Mabagal na yun, ha? Ito, Escudero ulit. Pepeke. One-hander, wala. And Tolomia, the rebound. Salamat. 2 against 1 dito sa kabila. Chua nasa gitna. Yung pasa medyo mahina pero si Rabino ginamit ang katawan ng puwersa. Akala ko agaw na ni Lumagi kasi the drop pass was Hindi mahina executed in front of him. Pero ang problema ay dalawang personal foul para dito kay Lumagi, and that forces the hand of Graft Busters to call the first time out. Nagbabalik po tayo sa Pasig City Sports Center, Rabino. At gagawin niya ng double-digit advantage for the first time, Coach Ronnie. Ito para sa Magis. Lamang na sila ng 10, 27-17. Points off the bench, very critical. Lalong-lalo na nung nawala itong si Warren Ibanez para sa starting unit. Delo Serrano with 8. Pero yung second unit scoring talagang nangmuno ng gusto si Tolomia kasama itong si Julius Rabino. Ganda depensa ni Salamat kontra kay Escudero. At hindi madali yun, ha? Habul-habulin to si Escudero. Coach Ronnie, mabilis, maliksi. Pero si Salamat up to the task at sinundan. At inanino para mabantayan. Para sa mga veteranang players kasama ng Eric, you will be able to figure out kung saan umatake yung kalaban. Kaliwa kanan, paano pumapasok. At pag veterano ka, alam mo kung paano pipigilan eventually pag naisahan ka o natalungan ka. At eto na, sunod na ng Magis ang pagpuntos dito. Charles Roma off the bench. Right. Pinaltan si Camaso pupuntos. Lagi kong tinatawag ito na bully basketball. Anong height mo, kaibigan? Dahil pag yung bolang yan, tumama sa rin pataas. Amin yan. It's our turf. And right now, that is exactly what is happening. Inside scoring, abundant, going to the line has also been critical para dito sa team ng Judiciary. They have now secured about 5 points from the free throw line here in the first. 13-point lead para sa Magis ngayon. Anong kasagutan sa problema ng pang-opensa, Coach Ronnie, para sa Graft Busters ngayon? Unang-una, ingatan yung mga early shots kung hindi kinakailangan. At padepensahin ng mas mahaba ang Judiciary. Dahil sa ngayon, parang mga gagamba. Sa unang tumakbo yung kalaban. Let's see. It takes a lot of discipline and execution, of course. Pero sa ngayon, as we take a look at the new player para sa Judiciary na si Norbe. Judiciary able to recover after the lead was sliced to about a 1-possession lead. 30 points in a quarter, way too high para sa depensa ng Ombudsman. Unang free throw nagmintis at itong kinakailangan maiwasan ng Graft Busters, yung mintis na yan, Coach Ronnie. Pagkakataon na makapuntos dahil nga medyo hirap sila sa half-court offense. Right. Tumama sila ng 2 tres kanina pero hindi na nasundan. Sa kabilang panig naman, loob, labas, leak out, free throws, putbacks. At nasolve na nila so far yung pressing defense. So far, ang team ng Ombudsman. Tolomia. Norbe, bagong pasok, nagparamdam, hindi nakuha yung reverse. Tolomia, binali-bali sa ere, pero yung rebound makukuha ng Graft Busters. Wow. May foul ba itatawag? Ano bang? 5-second ball hugging rule kasamang Eric. Aray. Sayang, ang ganda sana yung rebound ni Alvarez, Coach Ronnie, ano? Kaso blackout ang nangyari. Oh, na triple team. Wala sa team-up, wala sa silangan. Anong walang mapasahan sa kanluran. Tolomia, good catch and shoot. And bully basketball continues para sa Ombudsman. Escudero, great ball handling. And sakto sa buzzer yung tira pero
hindi pumasok para sa Graft Busters. Ito sa bailout call given up. Sa nakita ko, pumadyak yung tumira. Pero napituhan, tingnan natin kung pasok sa oras. Si Chester Tolomia ang tinawagan doon ng foul. Tingnan natin kung yun nga, pasok pa sa first quarter. Ito mo yung lisik sa mata ni Oo, totoo. Tolomia. Sa mata mo nakikita ako sa biceps eh. Naka-flex. Oo eh. Ito papasa muna. Ito yung Mukhang pasok, Rick eh. Ayun, no, siya ang sumipa eh. nag-flail yung right foot, Coach Ronnie. Pero Raymond Green. may oras ba? Ako naisip ko si Reggie Miller. Apo? Pero pasok sa oras. So free throws para kay Romero. And ito kanina pa yung problema, free throw shooting, Coach Ronnie, para sa Graft Busters. Napakakulo sila na matagal-tagal sa 17. Unang-una, 11 more attempts ang kalaban. Pangalawa, toda sila sa rebounding. Ayun, ang masakit. Mintis pa yung una. Kasi may oras pa rin eh. Parang 6, 7 or 7 tenths. May matitira pa eh. So mag-a-adjust tayo ng oras dito. So may inbound pa ang Magis pagkatapos ng pangalawang free throw ni Romero. Yung una, nagbintis po. Pero so far, Coach Ronnie, first quarter, kontrolado ng Judiciary Magis ngayon. Isang beses lang lumamang ang Ombudsman doon sa unang 3-point basket nila mula dito sa kaliwa. Mula doon, naghabol na sila. Tapos, naibaba nila. Pero sa ganda ng pinakita ng second unit players ng Judiciary, lumaki na ito. At pumalo na sa 30 plus ang scoring dito ng white shirts. Maganda yung simula sana ng Ombudsman Graft Busters, yung shooting ni Lazo. Mainit. May long two, may tres. At parang pinapakita nga nila na kaya nilang sumabay. Right. Pero nung pumasok na si Chester, actually nung nagka-back spasms si Ibanez, Napaganda pa. Oo, napaganda. Doon bumilis, lumakas ang Magis. So ito actually 2 tenths na lang ang natitira sa ating shot clock and game clock. Not enough even for a catch and shoot to, Coach Ronnie. Ano? Tama yan. Pero depende ang kasama mangyari dahil kung ma-miss mo to, rebound na lang ang magagawa. Talagang wala na. Well, nakakuha pa ng 1 point. Ang Graft Busters. Yun yung bato. At wala na po. That will not count kahit pumasok yun. Ilang oras ko siya? 4 tenths, ano? For catch and shoot, tama ba ako? 4 tenths? Oo, medyo mahirap yun. Mahirap yun. Kasi talagang catch at bitaw na yun, ano? Unless late ang pindot sa technical Naswerte table. ka. Oo. Anyway, ito po, highlights ng first quarter. Maganda sana yung simula, shooting-wise para sa Graft Busters. Pero Ibanez, Tolomia and company, napakalaki ng ginawa in the first quarter. Magandang shooting from the field, inside and out. 32-18 ang ating score, Judiciary versus Ombudsman.